Okay po, mag na po tayo. Ito pong can at saka could ay ginagamit po natin para makapagbigay ng permiso o kaya may gagawin ka na gusto mong ipagawa sa kanila. Okay? Makikitanda na po. Samantalang itong may, maaari lang po natin gamitin pag magbibigay ka ng permiso. Okay? Wala po nitong may gagawin ka na gusto mong ipagawa sa kanila. Wala po niyan. Ito lang. Pang permiso lang po siya. Okay? So, may kitanda na po. Okay po, mag na po tayo. Ito pong Ken, ginagamit pag nakikipag-usap ka sa informal na pamamaraan. Ibig sabihin, kung makipag-usap ka ay direkta. Siyempre, pag direkta ka makipag-usap, medyo yung galang po, medyo wala po doon. Okay? Kalimitan po, pag nakikipag-usap tayong informal, kalimitan sa kaibigan natin o sa pamilya natin kung saan ay maski hindi tayo ganun kagalang, naintindihan nila tayo. Natatanggap nila yung ugali natin. ba? Diba? So, yan po yung paggamit ng ken sa informal. Okay? Kaya na nakalagay dito, pwedeng pangkaibigan o pangpamilya na makaintindi sa'yo ng lubusan. Kasi direkta ka nga magsalita. Maya-maya lang, ibibigay ko sa inyo yung halimbawa ng ken para mas makita nyo. Ha? Tapos yung ken po, ay pagdating sa pronoun, ito po yung maaari nating gamitin sa ken. I, you, he, she, they, we, at saka it. Okay? Makikitanda na po. Kalimitan po itong ken, ginagamit po yan sa paikipag-usap sa mga sa mga kaibigan mo. Siyempre yung kaibigan mo, mga kasing edad mo lang, kaya hindi ka masyadong nagbibigay galang. Kung baga, kung makipagsalita ka sa kanila, direktahan. Ganun po yun. Okay? O kaya sa pamilya mo, sa kapatid mo. Pero sa magulang mo, syempre, igagalang mo yan. Kaya iba ang gagamitin nyo pag sa, pag sa magulang, di ba? Hindi po ken. Okay? Maaaring ang gamitin natin ay could. Okay? So, ipaliwanan ko na itong could. Ito pong could, ginagamit naman sa pakikipag-usap pag, pag naka-semi-formal. Ibig sabihin, gumagamit tayo ng salitang pwede. Okay? na ang ibig sabihin po kasi ng pwede, nagbibigay ka ng konsiderasyon doon sa kausap mo. Okay? Na pag nagbibigay ka ng konsiderasyon doon sa kausap mo, nagbibigay ka ng galang. Okay? Tapos, gusto ko lang ipaalam sa inyo, iba yung galang sa sa mas mas magalang. Iba yung magalang sa mas magalang. Okay? Ito, magalang lang itong code itong may mas magalang. Okay? Tandaan nyo. Itong can, direktahan sa na pakikipag-usap. Itong could, may galang. Tapos itong may mas may galang sa pakikipag-usap. Yun agad ang tandaan nyo. Ha? So, ang ibig ko lang pong sabihin, itong code, gagamitin po natin doon sa mga taong hindi natin masyadong kakilala o kaya pantay lang ang inyong posisyon sa buhay na hindi nyo masyadong kakilala. Kasi pag gumamit po kayo ng direktahang pag paikipag pag usap gamit ang Ken doon sa hindi nyo kakilala, iba po ang da, iba po ang dating. Parang ang dating sa kanya, bakit ganito makipag-usap itong taon na ito na kung saan ay ay hindi marunong gumalang. Parang ganun po ang dating. Kaya meron po tayong salitang code na yan ang magsisilbi na natutulong sa atin na makapagbigay ng galang doon sa mga sa mga tao na hindi natin kakilala pero kapantay lang po natin pagdating sa posisyon sa buhay. Okay po. Maya-maya lang po ibibigay ko sa inyo yung halimbawa ng code. At ito pong code, pwede rin pong gamitin natin sa ating mga magulang. Okay? Kasi kalimitan itong code, itong pwede ginagamit naman po natin pag tayo nasa bahay, di ba? o kaya pag tayo ay nasa palengke, nasa parke, nakikipag-usap sa ibang tao. Okay po? Pagdating tapos ito pong code, maaaring gamitin natin mga pronoun ay ito. I, you, he, she, they, we, at saka it. Okay? May, makikitandaan na po ha. So, dito na po tayo sa may. Ito pong may pang-formal na pakikipag-usap. Kalimitan po yan ay pag ikaw ay nasa trabaho, kunwari nasa interview, kailangan formal ka para maibigay mo yung lubos na paggalang, yung maramdaman noong iyong kausap na ginagalang mo talaga siya at saka yung constitution na, na kung saan ikaw ay nagtatrabaho, parang ganun po. Okay? O kaya pag ang kausap mo'y presidente, kailangan mo talagang magbigay ng lubos na paggalang. At pag ganun po, gagamit po tayo ng may. So, ang tawag po doon sa lubos na paggalang na pakikipag-usap, formal po. Okay? Formal English po. Okay? So, ito. Formal English para maibigay mo ang iyong paggalang dahil manager, teacher, boss, presidente, kliyente mo, o ikaw ang nagbibigay serbisyo sa kanila. Yan, ganyan po ang dating. So, ito pong may, ang gagamitin po natin ay maaari. So, kitang-kita nyo naman. Itong pwede, magalang, di ba? Mas magalang po yung salitang maaari sa Tagalog. Alam nyo naman po yun, di ba? So, may kitanda na po yung pagkakaiba nitong tatlong ito. At pupunta na po tayo sa ating halimbawa. Okay, dito po muna tayo sa halimbawa kung saan ay hihingi, hihingi tayo ng permiso. Tapos ang ang magiging sagot ay positive answer, positibo. Yung payag siya don sa paghingi mo ng permiso. Okay? So, dito na po tayo sa ating halimbawa. Can I sit here? Maupo ako dito? Ang sagot, yes, feel free. Oo, malaya ka maupo dito. Kung mapapansin nyo, walang salitang pwede. Basta sinabi mo lang, maupo ako dito? Ganun po ang paggamit ng can. Samantala dito sa could, could I sit here? Pwede ba ako maupo dito? Ang sagot, yes, of course. Oo, syempre naman. Yan. Kung, ma kung mapapansin nyo, yung pagsagot ko, semi-formal din. Samantala dito sa akin, ang isinagot ko naman ay informal din. Oo, malaya ka maupo dito. Ganon. Dito naman, yes, of course. Oo, syempre naman. Yan. Tapos dito sa, sa, may, may I sit here? Maaari ba ako maupo dito? Yes, if you must. Oo, kung kailangan mo. Yan, mas, mas, kumbaga, kung ang pakikipag-usap, mas formal. Okay, so yan ang paggamit sa permission na, na ang gagamitin natin ay alin man dito sa can, could, o may. Okay, tapos, tapos with positive answer. Okay, Okay, ang ibigay ko naman po sa inyo ay negatibong sagot. Okay? Can I sit here? Maupo ako dito? No, you can't sit here. Hindi, di ka pwedeng umupo dito. Yan. Could I sit here? Pwede ba ako maupo dito? I'm sorry, but no. Patawad pero hindi. May I sit here? Maaari ba ako maupo dito? I'm afraid that's not possible. Kinalulungkot ko pero hindi posible. Yan. Okay? Makikitanda na po yung mga sagot, ha? Kung paano. Okay, dito naman po tayo sa ang gagawin mo ay ipagagawa mo sa iba. Okay? Ken at could lang po ang pwede natin gamitin. Kung gusto nyo malaformal, mala kod mala po ang gagamitin nyo. Kaya dito, makikita nyo, meron pwede, meron ding maaari. Alin man dyan, pili na lang kayo. Okay? So, ito na po ang halimbawa. Can you give me the copy? Yung kopya, ibigay mo sa akin? Ang sagot na positibo, sure. Sige. Pag hindi, no. Hindi. Okay? Dito naman tayo sa may galang. Could you give me the copy? Pwede mo ba ibigay sa akin ang kopya? O kaya, maaari mo ba ibigay sa akin ang kopya? Ang sagot na positibo, sure. No problem. Sige, walang problema. Yung, yung negatibo, pwedeng I'm going to have to say no. Sorry, ang masasabi ko ay hindi. Patawad. Okay po, tapos na po tayo sa ating aralin. Sana pag-aralan nyo maigi. Alam nyo naman na gamit na gamit po iyan. Okay? So, maraming maraming salamat po kina Sir Hot Papsi at kay Ma'am Helen Tan Bongat from Bicol. And maraming maraming salamat nga pala po sa mga nagsasubscribe, naglalike, nagshare-share at nagko sa ating channel. Good day po muli sa inyong lahat.